Magandang panahon sa iyo. Taxpayer kong mahal. Magandang magandang araw. Maganda ho ang ating topic, mga bossing. Ang topic po natin, ayan, ignorance a crime that you commit every day. Ito po ay nangyari na sa buhay ko at kaya ko lang po ito i Ang primary purpose ko is magbukas kaisipan doon sa mga taong nalalabuan sa buhay kahit anong edad mo nagsisimula ka pa lang sa pagpa bilang consultant, accountant or bookkeeper o matagal ka nang nasa opisina mo at uh, napipikong ka na dahil hindi ka umuunlad dyan sa posisyon mo nakaupo ka pa rin sa dati mong upuan sa loob ng 30 taon so itong mga bagay na to ay magpapa spark ng inyong intensyon o inyong uh, atensyon sa mga bagay na nakakalimutan mo, sir. At isa ito, yung ignorance. Umpisahan na ho natin. Mr. Maestro, bakit ignorance? Mayroon hong uh, batas tayo tungkol ho sa ignorance. At ito ho yung sinasabi ko sa inyo na kung ang Bible po ay mayroong uh, Uh, ten 10 commandments at merong isang commandment, ah, number one commandment ng ating Diyos ay ang ating Panginoong Diyos ay uh, uh, huwag kang mangiling ng ibang Diyos. Eh, ganun din ho dito sa ating batas. Meron ho tayong unang-unang batas na kailangan nating huwag kalimutan at laging ipahalala. Ang suggestion ko nga, eh, lagi ninyong babanggitin yan kahit nasan kayo. Ganun ho ginagawa ako sa sarili ko, bossing, at saka sa mga tinuturuan kong estudyante ko, mga mentors, mentees, apprentice, apprentices, ah, mga assistants ko, employees ko, sinasabi ko sa kanila, banggitin nyo to araw-araw sa sarili nyo. Ignorance of the law excuses no one from compliance therewith. Para ma-stimulate, ah, kumbaga ma-spark ang bagong paradimo o wisdom sa kaisipan mo. Lagi lang tayong nakatuon sa mga common situation sa buhay at nakakalimutan natin na meron tayong batas. Na kung gagamitin natin yung batas, mabilis nating mare-resolve yung problems natin sa ating buhay. E, bigyan ko kayo ng example. O bigyan ko kayo ng isang katanungan. Mga bossing, bakit ipinagbabawal na maging ignorante ka sa batas. And dyan yun yung sagot, sabi dyan, excuses no one from compliance therewith. Ano yung i-comply -co mo? Yung batas. Bakit ka pinako komply At pinagmamadali ka pa, hindi ka excuse. Lagi kang present at lagi kang may assignment. Kung baga nasa eskwela ka, lagi kang may assignment. Ano ba yung batas? O oh, di assignment mo yan. Kailan gagamitin? E eh, di assignment mo yan. 'Yan yung batas di assignment mo 'yan. Walang magtuturo sa sir. Wala. At natutunan ko 'yan sa sarili ko. Eh bakit krim- krimen, sir? Ang maging ignorante sa batas, iklaruhin ko lang, sir. Kasi nangyari 'to sa buhay ko. Ah, uh, bago ko marating ito, eh, uh, ang tanda ko na, sir. Malapit <laughs> na ako mag senior <laughs> So, Ayoko, sana itong mga kabataan natin na nasa edad 18, 19, ayoko kayong maging senior bago man yung ma-realize na kailangan yung gumamit ng batas. Okay? Ayoko ninyong ma-realize na ah, eh, sunset na yung buhay ko eh. Sa so, ako nalaman na yung pala ang dapat kong gawin. So, nasa sunrise pa lang kayo, sir, ito nagawin gawin nyo. Bakit? Itanong nyo, bakit kailangan akong hindi maging ignorante sa batas. Okay? Kasi pag naging ignorante ka sa batas, nagkukumit ka talaga ng crime. Everyday yan, siya. Everyday. Number one crime is crime against yourself. Yan yung nak nakikreate mo kapag ignorante ka sa batas. Why, sir? Kasi hindi mo nagagawa yung dapat mong gawin na pinagagawa ng batas. Huwag yung dapat gawin eh. Kung di legal na gagawin mo. Okay? Lahat ng gagawin natin dapat is within the boundary of the law. Eh kung yung gagawin natin is within the boundary of the law, dapat ang ginagawa natin is only legal matters. Pero tayo, ah, tayo, ang ginagawa natin yung gusto natin. Eh teka muna, tinanong mo na ba yung batas kung yung ginagawa mo ay legal? O kung hindi mo alam na legal yan, So, nagkukumit ka ng crime. Okay. Pag nagkumit ka ng crime, eh may parusa yan. Kaya nga nahira. Ano ka parusa? Yan, pagiging mahirap. Ha? Pagiging walang pera sa bulsa. Pagiging laging may problema. Kasi ang source ng problem is wala kang mabigay na kagandahan sa buhay sa anak mo eh. Hindi mo lang mabili ng magandang damit o kahit na hindi na maganda, bagong damit. Ganun din naman ang feel eh. Limandaang par pisong damit at saka 5,000 pisong damit eh. Parehas din naman ang feel nun. Yung 500 pesos na damit para sa minamahal mong asawa, hindi mo mabili. Why? Mahirap ka eh. Ba't ka mahirap? Eh, ignorante ka Saan ka ignorante? Sa batas. Eh, bakit ganon? Nakita mo ba yung mga gobyerno, taong gobyerno? Bakit sila mayaman? Nakita mo ba yung mga tycoon sa atin, bakit sila mayaman? Kasi alam nila yung batas, number one. Oh, Mr. Maestro, pag alam mo yung batas, yayaman ka ba? Mamaya natin pag-uusapan yon. Ang pinag-uusapan muna natin, krimen ang hindi alam ang batas. Krimen kung ignorante ka sa batas. Number one, sinabi ko na kanina, crime against yourself. Pag hindi mo alam ang batas, paano mo ma-develop made yung self mo? Eh nasabi ko nga kanina, tayo ay nasa legal framework. Okay? Nasa isa tayo, nasa isa tayong komunidad, barangay. Eh ang barangay, bakit pa ba nagkaroon ng barangay? 'Di ba? Dahil sa batas. Eh bakit ba nagkaroon ng family? Dahil sa batas. Hindi naman pwedeng sasabihin family kayo na hindi kayo na mag asawa eh. O bago kayo maging mag-asawa, ano ginawa nyo? Nagpirmahan kayo ng marriage contract. So, ano ba yung marriage contract? Saan galing? Sa batas. O, pinanganak yung bata, nagpirmahan kayo ng ano? Birth certificate. Eh, saan galing yung birth certificate? Sa batas. So, ibig sabihin, sir, ang buhay natin ay pinatatakbo ng batas. So, kung ignorante ka sa batas, ignorante ka kahit saan, sir. Ngayon, crime against yourself. Next, crime against your family, your friends, your parents your siblings. Why? Pag ignorante ka, sir, isa ka sa nagpapabigat at nagpapa, nagbibigay na mabigat na kaisipan at damdamin sa mga magulang mo. Isipin mo na lang, sir, pag mahirap ka, ano iniisip ng magulang mo? Napakahirap ng ano ko si Mr. Maestro. Laging walang makain. Hindi makabili ng gatas yung para sa anak niya. Sana may maitulong ako maglalabandera na lang ako para yung kita ko ay maibigay ko sa anak ko. Kawawa naman. Sino mo ginawa mo sa nanay mo? Pinaglabandera mo dahil may problema ka? Tatay mo, o overtime ako muna para yung overtime ko hindi ko nakunin sa sweldo ko. Yung overtime ko maibigay ko sa anak ko. Kasi naghihirap eh. Ano ginawa mo sa tatay mo, sir? Dinagdagan mo ng trabaho para bigyan ka ng pera dahil ikaw may crime. Ano yung crime mo? Ignorante ka sa batas. Nagiging pabigat ka. Yun lang ang ibig kong sabihin sa lipunan. Pabigat ka sa pamilya mo. Pabigat ka sa mga minamahal mo sa buhay. ba? Diba? Ano nangyari sa asawa mo, sir? Nagpunta sa Saudi, naging OFW, nagpunta sa Riyadh, Saudi rin yun. <laughs> nagpunta sa Qatar, Europe. Anong nangyari? Nagpaalila. Eh, graduate yung asawa mo ng ano ah, ng accounting. Oo. Eh, wala kasing oportunidad na sa accounting dito. Hindi totoo yun, sir. Hindi totoo. Mali lang yung naituro sa misis mo. Ano yung naituro? Accounting. Ano dapat ituro? Law. Kasi ang sinasabi, ignorance of the law. Ngayon, bakit mahirap ang karamihan sa atin? Kasama ako doon. Kasi ito buhay ko itong pinag-uusapan natin. Eh. Walang university na nagtuturo sa general public kung paano maintindihan muna ang batas. Paano gamitin ang batas. At paano kumita sa batas. Mga punyeta kayong mga nandiyan dyan sa university at colleges at uni schools. Tingnan niyo mga teacher natin ngayon. Ha? Naturingang teacher nagtitinda ng langgunisa. Naturingang teacher nagtitinda ng banig, ng carpet. Bakit? Hindi rin sila tinuruan ng lo. Hindi. So, inaalay ko tong aking trabahong ito sa mga Pilipino na nahihirapan sa buhay. Kasi ho, mayroong magandang hanap buhay sa batas. Ayan. Ngayon, pag-usapan natin yung nasabi ko na yung crime. <laughs> crime sa sarili mo and crime sa mga nakapaligid sa iyo, yung sa mga mahal mo. Tingnan natin yung susunod nating screen. Ayan. Yung susunod natin, ignorance is the most expensive lifestyle. Ayan, ituturo ko sa araw na to, paano siya naging expensive lifestyle. Okay, kasi naging lifestyle ko ho yan. Hindi hu totoo yung, yung lifestyle ng rich and famous. Ayan. Tingnan nyo, nahihirapan ba sila? <laughs> yung lifestyle of the rich and famous. Tingnan nyo, yun yung pinaka-expensive na lifestyle. Katarantaduhan yun hindi yun expensive sa mata at kaisipan at damdamin ng mga rich and famous people yung lifestyle nila ay ordinary sa kanila so hindi siya expensive kung yung lifestyle nung rich and famous ay hindi natin kayang abutin sasabihin natin expensive katarantaduhan yun sir katarantaduhan na sasabihin mo Expensive yun, hindi. Yung lifestyle mo lang ngayon, expensive eh. Yung pagiging mahirap, it's a, an, an expensive lifestyle. Yung, expen, yung aking uh, buhay, nung ako ay bata pa, ha? simula ng 6 years old, sir. ha iisip ako, mahirap pala ako. <laughs> Bakit ako mahirap? Punyeta, walang sagot. <laughs> Ngayon, ngayon, yung sagot na alam ko, na, ah, nabu may ko. Bakit? I'm living an expensive lifestyle. <laughs> Why? I cannot buy <laughs> things that necessary for living. Ha? Ah? Kahit yung cost of living lang is expensive sa akin. So therefore, I am ah, living an expensive lifestyle. And what is the source of my expensive lifestyle living. Ignorance. Ignorance, sir. Paliwanan ko sa iyo, sir. Ignorance. Bakit? Pag-ignorante pag ka, ayan eh, nga, nakalimutan. Pag-ignorante ka, di ba, bulag, pipi, at bingi ka. Oo. Bulag, pipi, at bingi ka. Hindi mo makita yung oportunidad, income, and wealth hindi mo marinig yung oportunidad, income, and wealth. At hindi mo masabi yung oportunidad, income, and wealth. Bago, ba, para natin ma-analyze yan, pag-aralan natin yung buhay ko. Pag-aralan natin yung buhay ko. So, ano yung naging buhay mo, Mr. Maestro? Ayan. So, ano ba yung buhay ko? The life on, of an ignorant me. Ako yan, ako yan. Ha? The life of an ignorant me. Siyempre, mag-uumpisa ako sa pag-aaral, di ba? So, nung nag-aaral ako, ang baong ko, 1970s, 1980s, ah, yan, ah, nasa elementary, ayan, 50 centimos. 50 centimos baong ko. Sa isang araw? Oo, sa isang araw. Kaya lang, ilang beses ako bigyan ng baon sa isang linggo. Tanungin nyo. <laughs> minsan may baon. <laughs> sa isang linggo, minsan wala. Oh. E, di e, kung isang beses ka lang sa loob na tatlong araw, eh, yung 50 centimus mo ay para sa tatlong araw. <laughs> Ngayon, natatawa ako, sir. Natatawa ako sa buhay ko. Kasi, na na na, na, na realize ko yung kaimportantehan ng pera. <laughs> Pag wala kang pera, wala kang kwenta. So nagdadagdag ng nang ng ano eh nang tawag nitong value sa sa sarili mo ah. sa akin sa sarili ko yung pera pag marami kang pera ang feeling mo may may value ka sir may pa pag wala kang pera wala kang value <laughs> so yung 50 centimos kailangan mong tipirin sir so paano mo tinitipid ay wag kang kumain <laughs> may recess natin. tayo tsaka na mura lang yung soup, 25 centavos. Pas, tubig muna. <laughs> Hindi, eto. May eh, Nutriban, Nutriban. Nutriban. Na nag tuloy si Presidente Marcos. Bigyan na nga natin 'to ng mga Nutriban <laughs> Mamamatay 'tong mga estudyante nito, puro puro tubig ang iniinom. <laughs> so 50 centimos. Bakit ko tinitipid yung 50 centimos? Kasi alam ko by experience. Sa edad na 7 taon, 8 taon, 7 na taon. By experience sabi ko, ibinigay ng nanay ko yung huli niyang pera sa akin. Di ba? Ibinigay ng nanay ko yung huli niyang pera sa akin para makapasok ako. So, ito ay isang incentive para pumasok ako yung 50 centimos. Kasi iniisip siguro ng nanay ko, pag hindi niya ako binigyan ng 50 centimos, hindi ako papasok. So, pag hindi ako pumasok, yung oportunidad na maging maayos ang buhay ko in the future, kinatay ko na. Kita nyo, ang nanay ko hindi nabubuhay para sa sarili niya. Nabubuhay para proteksyonan ako. Para bigyan ako ng magandang kinabukasan. So, bilang mahirap na natao ang nanay ko, hindi rin niya alam kung anong gagawin. So, ang naiisip niya, bigay ko na lang yung pera sa anak ko para baka yung future, after 20 years, eh maiangat niya yung sarili niya. At pag naiangat niya yung sarili niya, baka maisama niya kami. Yun yung thinking ng mga Pilipino eh. Okay? Ang tawag kasi doon is insurance thinking. Ang anak ko, ang insurance ko, pagdating sa uli. Yan ang masakit na katotohanan. Pero, ang nanay ko, mahal na mahal ko yan. ba? Diba? So, kung kumikita ako ngayon, salamat, nai. Bakit? Dahil sa 50 centimos mo, nakarating ako dito. Dahil sa 50 centimos mo, nai, kaya kitang ilibot sa mundo. Kaya kong bumili ng masarap na pagkain para sa sa'yo. Kaya kitang isa kaysa mamahaling eroplano. Salamat, nai, sa 50 centimos. So, sabi ko sa sarili ko, magandang challenge to. Now, ano gag bakit ko tinitipid ngayon yung 50 sentimos? Kasi alam ko, pagbalik ko, walang pera nanay ko. Eh. Wala. So, ma sa, sa edad, ito, walo, naisip ko na yun. Pagdating ko sa bahay, wala naman kaming pagkain. Ni asin, wala. Mabuti na lang, libre humingi na kalamansi. <laughs> Nung araw, oo, libre humingi ng kalamansi, mga bossing. So, ngayon, bibili na lang bibili ko yung 50 sentimos se, bossing ng ng ano ng asin ayan kasi eh, hindi ka naman pwedeng kumuha ng asin bili ka, ka na asin tapos yung kalamansi kahit isa nakakahingi ka sa mga tindahan ng araw hingi <laughs> kang kalamansi may mga kaibigan na ako nagtitinda ng kalamansi di ba yung kalamansi naman, oh, bigyan ka ng dalawang kalamansi. Hindi nila alam yung kalamansi. At pag, pinagsama mo doon sa, sa asin, ulam na. <laughs> ulam na namin. So, may ulam na si Mr. Maestro. Kalamansi at asin. Ang sarap nun, sir. Ganon-ganon mo yun. Pag umulam ka ng kalamansi at saka asin, wag, mong, wag kang gumamit ng kutsara. Hindi masarap. Tamay. Ganunin mo. <laughs> ganunin mo sa, ganunin mo sa asin at saka... Tsh -tsh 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 tapos, i mo ngayon sa may kanin. Mainit. So, ahalo na yung asin at kalamansi. Saka mga isusubo yun. Ang sarap nun. ba? Diba? Imaginin mo, sir, ibilil ka lang ng ng ano, ng kapiranggot na karne. iba e expensive na sa'yo, sir. Di ba? Ganyan ka-expensive ang buhay ng mahirap. Napaka-expensive. So, kung medyo madami, may pera kang konti, dadagdagan mo dadagdagan mo yung ulam mo. Ano'y dadagdag mo? Ha, ah, ang dinadagdag ko nung araw, eh, kropek. kropek. <laughs> ano ginagawa mo sa kropek, Simple. May asin, may kalamansi, at may kropek. Yang kasing kropek, yung, yung kropek na yan, <laughs> nakakabil ka na pa isa-isa. Ah, singko. singko <laughs> kropek. O singkong kropek ulam ka na. Panginoon ko, titipirin mo ngayon yun. Parang ano yan, parang, uh, ano na to? Angus beef. O kaya, wagyu. Tatantarin mo. <laughs> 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 Pakatapos. Siyempre, kukuha ko muna ng maliliit na croquette. Tapos isasawsaw mo ngayon yun. Pag masarap ang flavor, may, may, flavor yung ano, shrimp flavor, ang sarap nun. Lagi mo ngayon sa mainit na kanin, tsaka masusubok po sir busog ka na tamihan mo yung kanin okay inong e, araw mo nang -mura yung kanin sir eh pag wala kang kanin eh mais <laughs> mais <laughs> yun ang ginagawa si eh, nung araw o ngayon di busog ka na tingnan mo sir ang kahirapan ng tao ha yung 50 centi mo sumaabot na isang linggo <laughs> Ganyan yung lifestyle, sir. O ngayon, siyempre sa may mayayaman, walang kwenta yung ganyan. Kayang-kayang kumasos ng daan-daan libo yan po sa pagkain, di ba? So, tayong may irap, eh, yan, okay yan, sir. Di ba? Tinachani natin yung barya, sir. <laughs> nakabalot siya ng, ng, ng ano, nung araw, nakabalot. Walang, walang pitaka, eh. Balot siya ng panyo. Sana baka mahulog. <laughs> so, ah uh, yun yung pag naging ignorante ka, sir, yan, yan ang buhay mo, sir. Yan ang buhay mo. Ulitin mo yan, Mr. Maestro. ah Oo, oh, kaya kong ulitin yan, na Naranasan ko na yan, putya ba? Hindi ako uurong dyan, sir. Ha? Kahit ulitin, ulitin natin. Teka lang, magkakabilang ako. <laughs> Ito mo, kape ko nga, nakabrew ngayon, sir. Dati sinasangag na kanin. Ano yung kanin? Yung kanin, sinasangag na kanin, yung bigas. <laughs> <laughs> Hanggang ma- masunog. Yun yung kape. <laughs> ano buhay mayroon tayo nung araw, oo? Oh. So, yung ganung pagiging, pagiging ignorante mo, nat- natatawa na lang ako ngayon, sir. Natatawa ako. Uh, hindi, hindi ko inungsulto yung sarili ko. Pero, pag naranasan ko pala yun, ko pala oh. di ba? Masarap ang feeling. Pag na Ay, natapos na rin yung buhay. <laughs> natapos na rin yung punto ng buhay. Sabi ko, that's the cloudier there uh, uh, part of my life. Talaga namang maulan. <laughs> Tsaka madik, makulimlim. Parang, parang, parang wala nang, kailan sisikat ang araw? Kaya nga, ang kanta ko nung araw, eh, puro, malayo pa ang umaga. <laughs> Kere Balera, na niyo, malayo pa ang umaga. Lagi kong kinakanta yun. <laughs> Despair. <laughs> Ay, nako, Panginoon ko. So, ngayon, tuturo ko kayo ngayon sa araw na to, paano hindi kayo mag-commit ng crime, po At saka ito, crime yan, sir. Eh. Crime yan. Kasi eh, siguro ako nag diabetes si eh, Puro kanin. <laughs> <laughs> puro kanin na <kinakain> ko. <laughs> Tsaka high blood. Ang alat nung cropek. Tsaka high blood ngayon ako. Tsaka ay, diabetes. Hypertension ako naman. mano oh. <laughs> so, after yung ganyang buhay, eh ayoko magkaroon kayo ng ganyang buhay, lalo na yung mga kabataan ngayon. Na-involve ako, sir, sa, ano, sa illegal na transaction. <laughs> wala eh, sir, eh. Anong hanap buhay ang pwedeng magbigay sa akin kung wala akong alam na legal na bagay? Sinong kukuha sa akin? Sinong matinong tao ang mag -e employ sa akin kung wala akong alam na legal na paraan? ba? Diba? kasi nabubuhay nga tayo sa isang legal na konsepto o parameters. Ayan. Nakakulong tayo sa isang parameter. O, oh, ang parameter, ayan. Yan yung fences. Nandito tayo lahat sa loob. Eh, kung, kung, kung hindi mo alam yung legal, ano, ano makukuha mong trabaho, sir? Ano makukuha mong trabaho kung hindi mo alam yung legal? Di legal! <laughs> So, ang naging trabaho ko, sir, simula nung grade 5 ako, grade 5, runner. Runner ako ng, yan, runner. hindi <laughs> ako nakikipagkarera sa, sa ano, sa kabayo kung hindi. Alam nung araw kasi, usong-uso yung bukis. Ay, yung bukis kasi, yun yung mga illegal na tayaan ng mga, ano, ayan. Agad, takatakbo ako. sa so, um, pag may karera, Sabado-linggo yung karera nung araw eh. Ang haba mo, sisimula ng alas 10, matatapos ng alas ng gabi. Trabaho ko, sir. Labing, misa labing anim na karera yan, sir. ah 30 minutes and difference. Ang trabaho ko, yung ruta. <laughs> yung ruta, ito yung ruta, na dyan yung listahan ng mga taya ng tao, Saka yung amount. Inihintay ko yung, yung cobrador. Ayan, yung cobrador. Siya yung tagaliste. Siya yung tagakuha ng pera. Ako nandun na sa gilid. Pag sinabi sa akin, takbo! Aabot niya sa akin ngayon yung ruta. Pak! Kukunin ko yung ruta. Itatakbo ko yun, sir. Ha? Kailangan maunahan ko sa finish line. <laughs> yung mga kabayo. o, <laughs> oh, kasi pag uh, puputok sa amin yung, ano, yung taya, wala kami pambayad. Kailangan ibigay namin dun sa, sa tinatawag na kabo. Yung kabo naman, yun yung financier <laughs> na siya namang magbabayad kung may mga tumama at siya rin yung kakabig. So, pinasasahod kami noon. So, illegal yun, sir. Illegal yung ginagawa namin noong araw. so, after that, sa gabi naman, sa gabi, ay, alay naman ako. Doble kayo. so, sa, gabi naman, ay, alay naman ako. ano ganito? Tagarander din. O, mag iingat ka. Bakit? May nagbabantay na pulis dyan. <laughs> Baka mahuli ka. Kasi itong mga tarantadong mga illegal bookies na to ng high alay at tsaka ng, <laughs> ng kabayo, <laughs> ah, ng horse racing, ang ginagamit yan mga bata, o oh, katulad ko, eh, grade 5, grade 6 ako nun, Siyempre, hindi na pagdududahan na nag nagangarera ako. Unang-una, wala akong capacity na mga sa ang galing ang pera ko. Number two, hindi nila paghihinalaan na ako ay involved sa isang illegal na activity. Eh, pero yun lang yung ano eh, alam kong trabaho eh, di ba? Gamitin ang katawang ko ay naakala kong makakatulong sa pamilya ko. Hindi ko iniisip siya ang sarili ko. Hindi ko iniisip. Ang iniisip ko, pag uwi ko sa bahay, may pansit si nanay. Pag uwi ko sa bahay, may pera si nanay may pera mga kapatid ko. Ilang kami magkakapatid? Tatlo, si Sonia, si Lenlen, si Willy. Diba? So, tis lang. Tis lang. Diba? Uh, darating din yung umaga. <laughs> <laughs> so, yun yung buhay ko. Nagkakasala ako sa batas because gusto kong kumita. Gagawa ako ng illegal kasi gusto kong kumita. So, yung pagiging ignorante sa batas. Alam ko naman eh, nung araw, alam ko na eh, kasi sasabihin sa nung kabo. Ingat ka, may mga pulis dyan, baka mahuli ka. Sabihin sa 'yo sir. Alas 11 ng gabi. Kasi, ang hey, hayalay, alas 12. Tinatakbo ko na yung ruta, sir. Para ibigay sa kabilang kabo. Yan trabaho ko. So, ibig sabihin, ang opportunity sa isang uh, ignoranting tao, Napakaliit, sir. At yung opportunity ng napakaliit na yon sa illegal pa. Illegal pa, sir. Kasi pag ikaw, isa kang mm, taong walang alam sa batas, illegal ang transaction mo eh. At pag nasa illegal transaction ko, transaction ka, ang, ang, ang competition mo, madami. Kasi maraming tao ang hindi nakakaalam ng batas. So, ang competition mo, sang katutak. Uh, ah, e, anytime, ikaw, tawag kasi sa akin, Emil eh. Emil, tatanga-tanga ka, ha? tanggalin kita. Punyit. Bakit? Eh, may naghihintay ng kapalit, eh. Ha? Magkamali lang ako, kapalit. Yan lang masasabi ko, kahit iligay yung transaction. <laughs> Ni minsan hindi ako nang upet. Ni minsan hindi ako nang budas. Mm, mm Kasi, sa akin kasi, kumikita ako, eh. Bakit ko gagaguhin itong mga taong to? Kahit makagago yan, hindi ko kailangan gaguhin. Kahit mga illegal yan, hindi ko kailangan gawa mo, gawa ng illegal din. Ha? Ah, maging tapat ako sa kanila, baka maawa, magdagdag ng tip, di ba? Pero, nasabihin ko, yung pagiging illegal na transaction na yun, eh, nakatulong ng malaki. Kasi pag wala akong baon sa eskwela, meron akong pera. Ah, okay. At, nung araw, after, eh, ito, natatandaan ko, dadagdag ko lang. <laughs> Nagtinda ako ng palabunutan. O, di hindi ako nagbabayad ng tax. eh, <laughs> <laughs> palabunutan ng um, araw, usong-uso yun eh. Punta ka ng Divisoria, bibili ka yung palabunutan, lalako ko yun. Ano ba? Kumikita ako na maayos-ayos doon. mhm mm So, yun yung naging buhay ko. At uh, talaga namang labor intensive, sir. Pawisan ka, tubuhan ka ng malaking tigyawak. Yan, yan ang naging trabaho ko, sir. Itim na itim ka. Nasaka, nasa karsada ka, sir. Eh. Pawis na pawis yung kilikili -kili mo. Paho mo. Eh, ganun. eh, talagang ganun eh. Ignorante ka sa batas eh. Accept mo. Pero, huwag kang manatili. Tarantado ka. Pag pinili mo yung buhay na yan, hanggang sa huling hininga mo, tarantado ka. unyeta ka. Ano masasabi ko? Meron kang power to change your life. Yun ang susunod nating usapan. <clears throat> okay. Sir, ano ang ginawa mo para um, mawala sa kahirapan? Okay. Unang-unang gagawin mo mga bossing ko. Ayawan. Kumbaga sa Facebook, merong like tsaka dislike, di ba? Merong thumbs up, may thumbs down. Yung thumbs up, like. Yung thumbs down, dislike. Tama ba yon? Yes. It-thumbs down mo ang ignorance. Ayawan mo sa buhay mo yan, sir. Okay? Sir, anong klaseng ignorance? O, oh, kasi may classification ng ignorance eh. Anong klaseng ignorance? Bakit mainit dito? <laughs> Itong aircon ko. Kita mo, naka-aircon ako noon. Ngayon. <laughs> <coughs> eh noon, wala akong aircon, Panginoon ko. Ay, nako. Naalala ko yung buhay ko. Tsaka nakahiga ako, sir, sa ano, napakatigas. <laughs> Nakahuy. <laughs> ang unang ko, matigas na higaan, matigas pa yung kahoy. <laughs> Ang unang ko. Naalala ko tuloy yun. So, i-dislike mo, sir, ang ignorance. At may classification ng ignorance na i-dislike mo. Ang ah, i-dislike mo, yung ignorance of the law. Okay? Kasi yun yung may krimen. Kaya mapapansin mo, ang pagkakasulat kasi ignorance of the law. Hindi sinabi na ignorance of mathematics. Hindi sinabing ignorance of science o ignorance ng araling panglipunan, ignorance of HE, health education, o physics. Hindi eh, sir. Ang sinabi, ignorance of the law. So therefore, ang di-dislike mo lang ay ignorance of the law. Kasi yun yung masama. Yun yung nagbibigay ng krimen sa'yo. Yun yung gumagawa ng gina, hindi gumagawa, ginagawa kang kriminal ng ignorance of the law. So, anong gagawin mo? May tatlo ABC. Ating eh. kong nabasa nyo na yan. Eh. Uulitin ko lang eh. A. Merong kang power to act. Bosing, walang ibang tao ang mag-aalis sayo sa putik o sa kumunoy ng kahirapan, kumunoy ng kasamaan, kumunoy ng walang walang wala nang hope, kumunoy ng walang pera, yan. Walang ibang mag-aalis sa yan, kundi kung hindi sarili mo. So you act. So yung act, maraming klase ng acts. So your power to act, ano man 'yan. At 'yan ay positive act ka. Kasi yung taong nakaganyan, walang ginagawa, ah, wala, patayan, lalamunin ng kumuno yan. Why? Wala siyang ginagawang paraan para maalis yung sarili niya sa kumunoy eh. O sa putik eh. Diba? Tumayo ka, tarantado. Diba? Kumilos ka, mag ka ng paraan para maalis ka dyan. Pa Sir, paano ngayon yun? No? Eh, pinag-uusapan natin, eh, law. Eh, ano gagawin natin? hindi eh, magganap ka ng law. Magbasa ka ng law. Intindihin mo yung law isa buhay mo yung law. Ay, puro act yun. O, oh, yun ha? Act number two. Pag nakakita ka na ng law, power to be. Anong ibig sabihin yun, sir? Yun yung letter B. <laughs> ibig sabihin is, alamin mo kung anong gusto mo. Napakadaming batas, sir. Alamin mo sa mga batas na yan, ano yung gusto mo? Kasi yung batas na isa lang ang piliin mo katulad ko ano pinili ko tax code. Magpapayaman na sa iyo yun sir. Ah hindi ko sinasabing mayaman ako. Ha? <laughs> yun ang sabi ko lang, komportable buhay ko ngayon. Ha? Ah, hindi na expensive ang buhay. Hindi ko na hindi na expensive lifestyle ako ngayon sir. Hindi na comfortable na. Okay? Hindi na expensive. So, to be, ha? Ah, alamin mo ano ang posisyon mo under the sun. Ayan, hindi ka na cloudy. Nasa nasa sunlight ka na ngayon. Okay. And yung huli, mga bossing ko, is control. Okay? Kontrolin mo yung destinasyon mo. Kontrolin mo yung trend kung saan ka nakasakay. Kontrolin mo yung barko kung saan ka nakasakay. Kontrolin mo yung eroplano kung saan ka nakasakay. Ikaw yan, sir. Eh. Ibig kong sabihin, nasa kamay mo kung uunlad ka o hindi. Siyempre, sa buhay na to kailangan mo ng mentor. Sa buhay na ito, kailangan mo ng guidance counselor. Sa buhay na ito, kailangan mo ng uh, teacher. Narito ako. Ha? Gusto kitang turuan. Gusto kitang umasenso. Yaling yan sa puso ko, sir. Tandaan na ako, sir. Gusto kong isalin sa mga tao yung alam ko sa taxation. Kasi ang alam ko sa taxation, wala naman, hindi naman tinuturo sa universities, colleges, at saka schools. Eh. Wala. O, tinatanong nyo kung mayroong tax consulting course sa mga university. Tanong nyo kung may tax accounting course sa university. Wala. Yan ang pag-aaralan natin sa susunod natin. Okay? So, ABC lang, sir. To act, to be, to control. Yan kasing ginawa ko sa buhay ko, sir. ha Hindi ko naman makwentwento sa inyo. Maabutin tayo ng 30 years. <laughs> Parang sabi, isa isahin ko yung ginawa ko. Hindi, binood ko na lang nga, sir. Eh. Binood ko na lang. <laughs> Nadaan ko na lang nga. Uh, okay. So, ito ho kasi yung unang-unang law na nakitaan ko kung saan pwede ako magkaroon ng hanap buhay. Nasa Philippine Constitution, sir. Sabi ng Philippine Constitution... Uh, more Equitable Distribution of Opportunity, Income, and Wealth. More Equitable Distribution of Opportunity, Income, and Wealth. Ang nagsasalita, Philippine Constitution. Sir, ano ba yung Philippine Constitution? Law. Okay, law. So, ignorance of the Philippine Constitution excuses no one from compliance therewith. Tama? So, kung, kung, yes, tax agent, oh, eh, Emilino Tima, eh, meron nagsasalita kasi. <laughs> so, kung ang Philippine Constitution, ang sinasabi, more equitable distribution of opportunities, income, and wealth ang hinahanap ko ay number one, opportunity. Number two ay income. At gusto kong umaman, wealth. Sabi, i-distribute daw, equitable. Ang opportunity, income, and wealth. At ang nagsasalita, Philippine Constitution. At ang Philippine Constitution ay batas. So, naisip ko, parang tadot punyitang hinayupak matagal na pala akong gumagawa ng krimen sa sarili ko at sa pamilya ko. Kasi ibinigay na sa akin ng batas yung opportunity. Ibinigay na ng batas sa akin ang income. Binigay na sa akin ng batas ang wealth. Ano ginagawa ko sa sarili ko? Hindi ko kinukuha. Hindi ako nag a -ack. ha? Hindi ako to be. Hindi ako to control ng opportunity, income, and wealth. Siguro ito, mag-step backward muna ako. Teka muna. More equitable distribution of opportunity, income, member. Teka. Sa akin ba yan? Para ba sa akin yan? Napatigil tuloy ako. Baka mas para, para sa mayayaman lang yan. E di, tingnan natin kung para kanino. Para kanino. Diba? Diba? Nakasulat din sa Philippine Constitution, yun pala, especially the under privilege punyeta eh, isa akong mahirap wala nga malamon ni lugaw <laughs> wala ang lugaw sa bahay <laughs> may kanin, wala lugaw <laughs> so teka muna ako yung under privilege eh ako yung mahirap yung opportunity pala ay priority ako. Yung income pala, ay priority ako. Yung wealth pala, priority ako. Bakit mahirap pa rin ako? Yon. Because, ignorant ka sa batas. Pinili mo science eh. Oo nga, no? Kung pinili mo science, yung science sa law. Ay, yes. Pinili mo math. Pwede sana pinili mo yung sa yung math na melo. Oh, nga, ano? Ano 'yun? Ay, accounting 'yun. <laughs> so, create ang batas para sa mahihirap. Para ang mahihirap ay magkaroon ng oportunidad, income and wealth. At ikaw kinakausap kita ngayon. Ikaw 'yun, sir. Ikaw. So, since alam mo na, sir, na para sa iyo 'yan. Tatanggihan mo ba? Hindi ka pa rin ba kikilos? hindi mo pa rin tuto pa rin yung sarili mo na maging maayos. Diba? To be. And, ayaw mo bang kontrolin ng iyong future? hindi na yung future. Present na lang. Ayaw mo bang kontrolin yung present mo? Diba? Binibigyan ka na ng batas, ng oportunidad, income, and wealth. Ayaw mo pa rin. Tarantado ka. <laughs> Pero teka muna, napahinto na naman ako. Underprivileged, Mr. Maestro. Sinong underprivileged yan? Baka naman hindi atin yan. Ha? Baka may ibang underprivileged. Baka mamaya para yan sa mga Pogo. <laughs> sa mga Chinese. baka para yan sa mga Japanese. Ang mga Arab Amerikano. Baka hindi naman pang Pilipino yan. E di hanapin natin. Tanungin natin yung batas. Tarantado kang batas ka o punyeta kang batas ka. Para kanino ang income o baliktad, para kanino ang opportunity, income and wealth? Sabi mo, underprivileged. Sino yung mga underprivileged na yan? O, ditingnan na natin kung sino. Di ba? O, tanong, ang batas kasi lang ang, ano, eh, ang makapagpapaliwanag niyan sa atin. O, nasa Philippine Constitution din. Ang sabi, self-reliant and independent Filipinos. E eh, maliwanag, na tayong mga Pilipino, hindi yung mayayamang Pilipino, yung underprivileged na Pilipino. Basta ang qualification lang ay self-reliant at independent. Yun lang ang qualification, sir. Kasi kung independent ka, sir, mag-iisip ka, sir. Eh. Bossing, bossing. Uh, mga taxpayer kong mahal. Mag-iisip ka. Eh. Law kailangan ko ng law. Anong gagawin ko? Next step. Kailangan ko ng law. Kailangan ko ng law. Kailangan ko ng law. Isipin mo yun, sir. Saan merong law? Sa online. Libre. Magbabasa ka nga lang. Di ba? Pag nagbasa ka, intindihin mo. Paano ako magkakapera sa law? O di self-reliant. Di ba? Paano ko makukonvert ang batas sa pera? O edi mag-isip ka ng business. Ibig ko lang sabihin, sir. Kung ang opportunity ay galing sa batas, ang pera mo ay galing din sa batas. So kung yung law makoconvert mo into opportunity at yung opportunity magbibigay sa iyo ng pera at yung pera kung sobra-sobra yan yayaman ka. Kanya ang nangyari sa buhay ko. Yung tax code inanapang ko ng oportunidad sa buhay ko. At napansin ko, punong-puno pala ng oportunidad ng tax code. O so, gamitin ko tax code para magkaroon ako ng income. Hindi ko makalimutan yung isang lawyer ng BIR, 1998 ito nangyari. Naging kaibigan ko siya kasi, alam mo, nung from 19, simula ako 1986, 85 binibisita ko lagi BIR library. Kasi hindi ko maintindihan yung tax code. Ah, oh, sorry. Hindi ko maintindihan yung tax code. So, kailangan ko magbasa. From then pa lang, hindi pa ako ganito eh. From then pa lang, without knowing it um, consciously, ine-exercise ko na yung power ko to act. Ine-exercise ko na yung power ko to be. And ine-exercise ko, ko, ine ko na yung power ko to control my destiny lagi akong pumupunta ng library, sir, kahit wala akong pera. Di min minsan hindi ako nagla-lunch. Kasarado yung library ng BIR ng alas 12 hanggang alauna. Doon lang ako sa lobby, sir. At hihintayin ko magbukas yun, sir, para lang makapagbasa. Kasi hindi ko kayang bumili ng libro ng... Wala, wala pang online nun, sir. Wala pa. Wala pa. Hindi ko kayang bumili, sir. Basa ako lang ng basa. Kahit hindi ko kailangan binabasa ko. later on, na-realize ko, yung mga binasa ko, magagamit ko pala sa practice. So, one time, dahil 7th floor yung law division at yung library 7th floor, naging kaututan dila o ibig sabihin, kakaglala sa first, first, way, first time and then naging kaibigan lahat. Na. Hindi ko alam alam kung kinukonsider akong kaibigan pero sa, siya kinukonsider ko sa kaibigan. Lawyer siya ng ano, ng nang ano, chip siya ng ano, nang chip, chip siya ng law division, eh, sasabihin ko na. <laughs> chip siya ng law division. Sinabi niya sa akin, siya, alam mo, Mil, sabi sa akin, ah, uh, dito sa BIR may problem kami. Oops! May problem ang BIR. Ano kaya yun? Ah, naging interesado ako. Wala pang accountant na nag-interpret ng tax code. Tining! Tingining! Tingining! -ting! Ting -ting! Ano yung tingining na yon? Cash register machine. Nagtitingning sa utak ko. Why? Sinabi ko sa sarili ko, eh, CPA ako eh. Ako ang kauna-unahang Pilipino mag interpret ng tax code ng Pilipinas. Which, ako nga ang una. Nakita niyo yung librong yon? The Book of Entries. Wala pang gumawa niya sa Pilipinas, sir. Lahat ng libro ko. Wala. Dami kong ginawa ng libro. Itong libro na yan, eh, kinakausap ko yung anak ko. Kasi sila yung magmamana niyan, yun, Eh. Baka pwede nating ipamigay. <laughs> Ano sabi kagabi sa akin? Ano ko ba, Dad? <laughs> Magpapamigay ka naman. Alam mo, mahal, mahal, mahal ko mga taxpayer, anak eh. Kaya, kaya ano eh, kaya ako gumagano'n to misis ko. <laughs> Palapit eh. Um, kaya, kaya, gusto ko yung ginagawa ko, pamigay ko. Kaya, kaya kita nyo, meron ako mga bidyong libre. So, sa tax, taxpayeruniversity.com, yung mga libreng libro, mga libreng libro, o mga libreng videos, ay makukuha ninyo. Ayan, katulad nito, libre ito. So, uh, bibuo din ko lang. Ang pag so, ang pag-asenso ay nasa batas. Ang batas ang nagke-create ng opportunity sa bawat Pilipino. So, kung ang bawat Pilipino lang yung katabi mo, sabihin mo sa kanya, yung kamag-anak mo, sabihin mo sa kanya to. Ang batas ang nag-create ng opportunity. So kung alam mo yung batas, o mauna kang makaalam sa batas, o kahit mahuli ka, <laughs> mahuli ka sa batas, eh, pwede mong ma mahukay, sabi ko nga, gold mine. Siyempre, uhukayin mo yung gold mine. Mahukay yung gold na nasa loob ng batas sa mga susunod nating video, e eh, papa, papa, ituturuan ko kayo paano manghukay ng gold na nasa loob ng batas. Tulungan ko kayo nun, ha? Magtulungan tayo. So, siguro tulungan nyo rin ako. Baka naman makahingi sa inyo ng pabor itong video to, eh, pakalat nyo sa isang daang tao, nakakilala ninyo through email. May copy link nyo lang, tas isang daang tao, para, tapos sabihin nyo do sa isang daang tao, na copy link lang po, yung isang milyong Pilipino, matututo sa istorya ko ah, baka makapag-inspire tayo ng tao, eh dumami yung maging mayaman sa Pilipinas. Di ba? Dumami yung makakita ng opportunities, makakita, makakuha ng income, at accumulate ng wealth. So, oh, ah, ang batas ay nagkikreate ng opportunity. Ang, hindi mo kailangan maghukay ng katulad ng minero eh. Ha? Ah, hindi. Minahin mo yung opportunity na nasa loob ng mga batas ng Pilipinas. Yun lang po yung sinasabi ko. Okay? So, ang susunod nating pag-aaralan, mga bossing ko, eh, yung pong, uh, ano ba to? <laughs> Ayan. Fourth basic need of humanity. Napakaganda yan, bossing. Diyan ko ituturo, mga bossing ko, mga mga taxpayer kong mahal, yung teknik paano humukay ng ginto sa mga batas natin. Okay? Unahin ko yung tax code kasi yun yung aking expertise. Ah, uh, yung mga gustong maghanap buhay using tax code, it maaari ma ma ako makatulong sa inyo as your mentor, ah, uh, maaari ako makatulong sa inyo as your um, coach, ah, uh, o consultant yung sa mga company na, nga, na nangangailangan ng consultant, eh, di kayo pa dadala ko, di ba? Kung kayo yung aking mga mentee and apprentice. Okay? So, yan nagagawin natin bukas. For more videos, ayan. Eh, pwede 'yong puntahan yung taxpayeruniversity.com Puntahan nyo rin yung aking website, emelinotimaestro.com At kung kailangan nyo akong kontakin, ayan yung aking mga contact details. Pwede ba ninyong bigyan ako ng 30 seconds pa? Panoorin nyo lang tong video nito, baka kailangan ng kamag-anak ninyo o kaibigan nyo When you're alone and life is making you